Pupunta ulit tayo ng Japan ngayon, Fukuoka naman. So, ang airlines na maghahatid sa amin papunta doon, as usual, yung budget o yung cheap down na airlines which is Cebu Pac. On this video, tingnan natin yung magiging experience namin dito at syempre yung mga requirements, yung mga bagong requirements going to Japan at matutuwa kayo dahil hindi na ganong kahigpit. Let's go! So, maganda dito kay Cebu Pac is mag-i-email naman sila. Yan, no? At take note, kailangan nyo itong basahin, lalo sa mga may mga baggage dyan. Tapos, pwede na tayong mag-check-in online. At ito yung pinaka-importante bago to, e-travel online portal. Within 72 hours, kailangan natin mag-register dito para siguro mas mabilis yung immigration process natin. So, let's see, paano ba to? So, pag pinindot natin yon or pumunta lang kayo sa etravel.gov.ph. Lalabas na ito shipping site na to. Travel type is syempre departure tayo, no? Leaving the Philippines and via air. Lalagay natin yung date of departure natin dito, yung email, pati re-enter daw yung email. Tapos ilalagay natin no, yung personal profile dito. After natin ilagay yung details, permanent country of residence tayo. Siyempre sa Pilipinas tayo. Tapos ilalagay natin kung saan tayo pupunta. Siyempre, Japan. So yung destination address, yung hotel. Hanapin na lang natin sa Google Maps tapos copy paste natin dito. Tapos submit, ganun lang kadali, di ba? Tapos yung magkakaroon kayo ng QR code, ito ipapakita natin sa immigration. Tapos para masaya, check-in online muna tayo. So pag nag-check-in kayo online, lalagay nyo yung visa number nyo dito. Yay! May boarding pass na kami eh. Pero sabi dito, you are now check-in but hindi pa daw ito yung boarding pass. Kasi sa totoo lang, pupunta ka pa rin doon sa counter kasi i-check din nila kung meron kang baggage or wala. Katulad namin, hindi kami nag-avail eh. Hand carry lang kami, kaya dadaan pa rin kami doon. Tapos guys, mayroon pang isang requirement yung Japan Web. Pero ang good news, wala nang vaccine na kailangan. So napakadali na lang. So download nila yung Visit Japan Web na app. Ilagay ko lang siguro yung link sa description below. Tapos sagutin nyo yung mga details doon. Optional lang naman to, pero pag nagawa nyo, mas mabilis kayo makakalabas ng immigration ng Japan, pati yung customs ng Japan. So, magfe-freshen up lang ako, mag-aahit, then punta na tayo airport. Hello guys, waiting na lang tayo for boarding and kwento ko lang yung naging procedure via Cebu Pac pa rin tayo, same as usual katulad ng mga past travels natin is hindi muna tayo nag-avail ng travel tax sa online kasi hindi natin alam baka makancel, di ba? Nagbayad tayo do sa counter, ganun pa rin yung presyo, 3,240 sa dalawang tao. Then natagalan kami ngayon sa check-in maybe because weekend. 9:48 PM kami nag-umpisang pumila, natapos kami ng mga around 10:45. Ang malaking improvement is yung immigration dahil mga 10:48 nandun na kami. So bago ka makapasok, tatanungin kung nagawa ka lang ng QR code. So yung ginawa natin doon sa umpisa ng video, yung po yun. Then after 5 minutes, tapos na. Halos wala naman tinanong sa amin. Ang tinanong lang pala sa akin is yung kailan yung balik. Kay Jamie Vlogs and Show. Yan. Is wala talagang tinanong. So kaya 5 minutes tapos na, then extra yung mga gamit. Ayun, nandito na tayo. Pero bago yan, kumain muna kami kasi gutom na nga kami. So waiting na lang kami. Mga isang oras na lang is lalarga na. Sana walang maging aberya and see you in the other counter na sa susunod na transition. Tada! Yan, nakapag-freshen up na tayo kasi nung pagdating namin dito, medyo pagod na ako eh. Kaya ngayon, ikikwento ko yung experience natin, syempre, nung nakalapag na tayo sa Narita Airport via Cebu Pac. Uy, may dumaan na naman. Yung eroplano medyo maingay, actually. Tapos, bumili na lang kami ng snack para kainin mismo dun sa airplane. Di naman bawal eh. Pero kung gusto yung mag-avail ng meals nila, wala na din problema doon. Pero may mga tinitinda din silang mga food doon. Siyempre may patong na medyo may kamahalan. Then, medyo delay yung flight namin pagdating. Kasi 7:35 PM dapat nandun na kami sa Fukuoka Airport. Dumating kami 7:41. 6 minutes lang naman. Tapos, after that, smooth lang yung mismong immigration pati custom basta nakapag-fill up ka na no, nung Visit Japan Web. Then yun lang, no, na-withdraw lang kami ng yen gamit yung aming local debit card sa 7-Eleven ATM. Tapos dumiretso na dito kumain sa Korean restaurant because para maiba lang and may dahilan yun eh. Kaya visit nyo yung vlog niya, sasabihin niya.
So yun lang, expect yung mga travel guides here on my channel and for additional contents, no, sa channel niya, yung mga personal vlogs. Kaya thank you for listening and subscribe. Wait lang, huwag muna kayo umalis. Di ba kayo curious sa experience namin pagbalik? Ayun na nga, no, nakabalik na kami galing Fukuoka, Japan at Cebu Pak din yung naging flight namin pabalik. Take note guys, PC fare din siya. Gabi yung flight namin pabalik around 8 p.m. at medyo na-delay yung pag-boarding. Pero magaling yung piloto, parang nasa Top Gun kasi kahit na-delay yung boarding, on time naman kami nakadating sa NAIA Terminal 3. At sa totoo lang, mas na-disappoint pa kami doon sa in-order naming fast food kinagabihan nun kaysa doon sa naging experience namin sa Cebu Pak. Pero guys hindi ko dinidiscount yung mga na-experience ng iba na medyo masasama no, dito sa Cebu Pak. Lalo yung mga mishapses no, nila recently na ang daming naapektuhan talaga. Dami ko kasing nakikitang post no na mga kapalpakan ng Cebu Pak. Kaya kung isa kayo doon, comment down below. Kahit na Cebu Pak man yan or ibang airlines, gusto ko rin marinig yung thoughts nyo and experience nyo. Baka makatulong din sa makakabasa dito sa comment section. Okay, mag-alala, hindi naman ito sponsored video kaya safe place ito sa mga traveler like us. Pero ang maipapayo ko na based on our experience kung magbubook kayo sa Cebu Pak, at syempre based din sa experience ng iba sa pag-observe ko, number 1, don't book near holiday natin or nung ibang bansa. For example kasi, yung nakita kong maraming nagkaroon ng problema nung Holy Week, pati nung Golden Week ng Japan. Kasi nung Golden Week ng Japan, sinabayan pa ng may nangyari sa NAIA, kaya nagkaleche-leche talaga no, yung mga airlines, particularly Cebu Pak. Ewan ko din, baka mahina din yung ground support ng Cebu Pak or yung management nila. Kasi parang issue nagiging overbooking, kaya as much as possible, don't book near holiday nga. So number 2, basahin nyo yung terms and conditions bago kayo mag-book. Kasi minsan mura nga pero wala namang cancellation, policy, or mas priority pa yung mag-a-avail no, ng mga added expenses pa nag-book kayo. So, kwento ko lang for transparency, syempre, ilang beses na rin kami na rebook, na-cancel yung flight, lalo nung pandemic pero hindi kami nagkaroon ng problem sa pag-transfer ng funds do sa travel fund or sa pag-rebook ng flight. Buo naman namin na convert yun sa travel fund namin, yung mga binayaran namin, even yung taxes, pati yung pag-rebook lang naman kami binayaran. So, yun lang yung mai-share ko sa inyo. Pero number 3 nabanggit ko na rin yung travel insurance or kung magbubook kasi kayo sa Cebu Pak or sa ibang airline, meron silang parang added expenses para dun sa mga, for example, sa Cebu Pak nga, Ceb Travel Insure. Pag meron kayo nun, malamang sa malamang uunahin kayo pag magkaroon ng mga cancel flights kasi mas mahal ang babayaran nila kung i-avail yung insurance. Kaya pwede nyo rin i-take consider lalo kung importante sa inyo talaga yung pinagbukan yung travel, whether piece of fare man yan or hindi. Mag-add kayo ng konti para ma-avail yung mga yon. And last but not the least, ito importante guys, don't book piece of fare pag may importante kayong lakad. Yan kasi nakikita kong mga hinaing sa social media recently, kung may importante kayong lakad or meron kayong important event, huwag nyo na ipilit. May mga local flights naman ngayon na mura lang like Sunlight Airlines na pwede nyong i-book for emergency kung pupunta talaga kayo from point A to point B, lalo kung local flights yan. So yun lang sa mga naka-experience ng pangit dyan, sa Cebu Pak man yan or sa ibang airlines, comment down below. I want to hear your thoughts. Pati yung mga syempre, no, katulad natin na wala pa naman, no, knock on wood. Wala bang wood dito? Na wala nga, no, na grabe na experience. Para may added tips pag nabasa nila ito sa comment section. Yun lang, salamat sa pakikinig. Please share and bye.